What's up guys? Ako pala si RS at welcome sa From the TV channel. So hey guys, for today's video guys, mamimili tayo. Pero yung pinakang agenda natin guys, gagawin natin yung dala, yung castlet na in-order natin sa Shopee. So yung sa last video natin, so ngayon gagamitin natin siya doon sa Danao. So guys, ang kasama natin ngayon si Paring Renan. Yan. Galing na, lagi kasama si James. Ang cameraman natin guys, si Allen. Yan. Yung cameraman natin yan. So guys, tara subukan natin itong castlet doon sa Danao. So yun guys, dito kami sa sa area ng pagdadalahan namin, dala, tsaka bingwit, ayan. Ayan kasama natin, si Renan, si Allen, Sir James. So ayan. Dito pa rin guys, kung saan tayo naman namingwit nung nakaraan, dito pa rin tayo pupwesto. So ayan. Tamang-tama guys, yung tubig ngayon, malabog. So, tamang-tama ito pang dala. So ayan. Ng isda, yung hagis natin. Kung makadali tayo. So, dito. Yan dito. Medyo naambon lang guys, kaya medyo yan. You know. Yan. You know. So diyan natin hihagis yung dala. So ngayon. Pero siguro doon tayo sa sa unahan. Kasi baka maraming pagkasabitan ng yung dala natin, yung castnet. Ayun guys, i-ready muna natin yung castnet tapos yung mga bingwit. So ayun guys. So ayun guys, meron ako huli oh. Wow! Mga guys, tinatry ko lang sana kanina. Kaya lang, ayun na-check po natin na may natakpo na isa, kaya nakatalo isa oh. Ayos. Maagang nabasa guys, pero ayos lang, nakahuli agad oh. Yan oh. Tabo Diyos? Tabo Diyos. No? Oh. Nice one. Guys. Hindi mo na sa iba ba iwagwag? Hindi tayo na zero agad oh. Tabo Diyos? Iyo tabo Diyos? Maulag. Tabo Diyos? Ayun guys oh. God. One down. Oh. Yun? Buhay pa yan, buhay pa. At tayo nabasa na, magbubad na tayong damit. Wow! Dire-diretso na natin to. Nag-testing lang sana ako kanina eh. Kasi yung paano paghagis, sa tempo na kadalta ng isa. So yan. Yan guys, try out natin. Makasakali makadali. Lagay ko ng ko. Yun na. Dali ako. Pangulam na to, pangulam na. Pangulam. Wala na, nakalaya na. Yan o, video. Okay na. So yun guys, lumipat ako kasi hindi ko masyadong maahagis kasi walang buwelo. So, ayun, nandun ako nung lumaylang-ilangoy na ako. Ngayon, itry natin dito sa taas. Baka may buwelo. Kipi! Ayan guys. Baka meron? Baka lang. Kung wala, hindi lusong tayo. Hindi sumabit. Pero wala naman dala. Ayan guys, wala. Oh, meron. Coal. Ayan, meron sumabit coal.
Ayun guys, simula na makahuli tayo dun sa unahan. Hindi na nasundan. Bakit kaya? Sabit. Wala ah. Wala. Wala nga. Ano sulat niya? Ano maski parang ano dali ah. Ayan. Awak baca ni sa kuya. Sa kuya okay na eh. Hain man sa paninda. Kuya. Maganda pa rin na sa tiga ano ah. Tiga kaulan. Uy, tiga tuto na sa kaya. Tiga tuto. Oh. Oh, sigo. Oo. Saday. Ikaw na. Ahoy. Oh, yeah. Oh, so yun guys. Nakakalang tapo na ako, wala pa rin nahuli. Pero si Renan nakadaling ano nakadaling Puyo. puyo, malaking puyo. Kaya pala natin. Sabi nila, huwag kang aayaw. Masabit na. Pag wala dito guys, dito tayo sa unahan. Kaya medyo malawak-lawak na ano, na pwestuhan. Kaya sabi. Wala talaga guys. Puro dahon. Puro dahon yung huli. Ayan guys, sumabit yung dala. Siyempre, ba't sa klubasa buwan? Ayan guys, may taga ano tayo, taga Langoy. Ora. Lang malaki. Ayan guys, wala pa rin. Uy! Daw. Ayan guys, buti na lang meron tayo taga superhero. Wala pa din. Ay! Din. Vlogger style. Yo. Kabibi. Kabibi. Okay. Oh, apa ka man? Ay, mama. Paro ka ano ya? Tuko ka ko. Oh, ina. Di mo nang gadaw, takaw. Buka ko na eh. Kasi niya takaw. Ni Allen. Fire. Susima. Padi. Kami, bubiyan ko ini dua parehas. Beri lima munaan. Pati ning sa kamot ko. Oo. Pero pag bibilan sa kamot mo, pag aray medyo nasa tao na. Alin ang inot kong bubuyan. Une. Kabarabad mo, biliwan mo din lima. Tapos biliwan mo lima. lima. Guys, testing. 1 2 Weh. Ako daw mo siya. Pero pag nakasabit, di ba pag buto mo? Wala yung Meron pina. Saan ba meron pina? Meron pina sa depende ko. Cool. Ito din ako all. Ayan guys, nakakalibot tayo, pala nahuli. Ay, ba't lang nakadali na? Basta ang kondisyon, di ba lang walang huli, basta magkasabit. Bang wala. Saan?
Oh, Tilapia guys, oh. tilapia. Tilapia. Paling tilapia, oh. Amazing! Ayan guys, sineserte tayo, oh. Oh. Buhay pa yan. Ayan guys, oh. One down. Ayan guys. Dahil tilapia, oh. Ayan guys, sineserte na tayo. Mga dalawang hagis pa doon. Una. Ito pa, oh. Guys. Oh, ayan guys, oh. Oh. Pusik. Uy, uy. Tatak na diri sa talaga. Wala na. Tilapia. Wala on. Natin baka diretso na yung swerte natin. Yan. Tingnan natin kung baka may swerte pa eh. Habang siniswerte guys, diretso lang. Babae. Wala on. Ano? Sigurado na guys ang natin, ang ulam natin ito. Makakapag-budol fight na naman tayo nito. Uy, at daw. Yun lang guys. Kang yaw na. Wala na nagdadali. Wala, mabalik kita naman. Yeah guys. Hindi kita nakadali. Isang beses lang tayo nakadali, pero ayos lang. At least, sa daming try natin kanina, kadali din tayo isa. Malay mo, mga ilang hagis pa, makadali din tayo, di ba? Try lang ng try. Hanggang matay. Uy, nagsisigod ako. Oy, madala ka may pamaon, oy. Yeah. James. Oh. Pamaon. Ispan. Ayun guys, try muna daw sila. Yan. Malay mo, nasa kanilang swerte, di ba? Swerte ako, mas swerte sila, di mas maganda, di ba? Yan si Eman, try niya, hagis. So yun guys, sobrang lawak nito, itong area na to. Yung doon sa dulo, hindi pa nakapunta doon. Baka mamaya. Ayan guys. Ayan guys. TikTok na lang, TikTok. Sigla nang nakahuli na. Ayan. Tama. TikTok na lang kami. So yun guys, baka mamaya mga isang oras pa bago si Eman makapaghagis. Watch and learn. Lupit. May malas na sila. Baka may malas na. Tabit. Iyo. Tabit. Oh, sudive. Pwede mo. Pag-dive. May tao dyan. Ano ba ang ating anak? Ayan guys, Sige, Will. May dara pa yan. Lifeguard. she said. Mabutuan, doon mo na. Ito na ano na. Dila akong nailing. Ang layo na nila. Pura law. Pulaw nak. Oy, di ko naman. Garo-aroan pero garo. Aron yan. Aron ka. Garo baraka ay ano? Ning karpa? Wow! Ito na rayo na oh. Aron. Garo karpa. Nagbulagan duwang inaan gidan. Nagpahutuan Do na. nagano pisik kuno. Nagpirisi ka na magana. At araw mo dito so. Papaklog yan. Pag pa siguro pa, makasarado na sa ano. Ano ito? May ano? May tansing magana. So, Pagabat. pagabat. Oh, yan o. Kuya. Ang puyo mo yan, no? Puyo baga kulay green. Puyo. Puyo. Payo.
Tignan tala. Uy! Pagka pa lang yun. Patalis mo. Wala na. No? Ay. Nabanit mo? Ayun guys, wala na. Wala na makaulit tayo ng tilapia. Parang hindi na ulit ah. Natin muna ng konti. Pang wala nang naman ah. Wala nga. So yun guys, mabit. Mabit yung atin. Net. Yun guys, mabit yung pisit natin. Pero parang meron. Wala nga meron guys. Sayang naman yung lusong natin kung walang huli, di ba? Kailang malalim. Ito, bangus. Ayun guys, meron siya bangus. Ayan. Isa. Oh, diba? Meron tayo isa. Wow! Tingnan natin. Isa lang. Mas meron. Guys. Hey guys. Kanina pa dito, mga alas 12 na. So baka umuwi na kami. So, meron naman tayo nakuha. Mga maliit tilapia at may malaking dalawa ata yun. So baka umuwi na tayo. Kasi tanghali na. Siyempre, patuloy na natin yung nakuha natin. Marami na rin guys. So, bilhin na yun sa... Marami na tayo. So yun guys, pauwi na kami. Bali, hali na. So, pwede na yan. Lutuin na natin pauwi. Tapos, yun na. Yun guys, oh, huli natin, oh. Yun, oh. Ayan. Tilapia. Tsaka, yun. So yun guys, uwi muna tayo. Yung magkasama natin. So, tara. Go. Guys, dito tayo sa bahay. So ngayon, ito na huli natin. Linisan natin para may luto. Yan. Yan guys, nakuha natin, oh. Pwede na. Pang sahog. Yan, oh. So ito guys, yan. Ito yung pansahog natin dyan. Taguktok pa rin. Lagyan natin ng kamatis, sili, tsaka pechay, tsaka talong. So linisan natin yung isda. Yan guys, mag-isa muna tayo ng bawang sibuyas. Mantika. Yan guys, mainit na yung bawang sibuyas. Kawali. Nalagyan natin yan, sabay natin yan. Yan. Uy, taas. Luya. Saka sili, saka kamatis. Yan. Yan.
Ilagay natin guys yung talong. Yan. Sama natin guys yung pechay. Yun, oh. Gulay pa lang yan guys. Ilagay natin yung gata. Haluin natin. Ayan. So yun guys, lagay mo natin yung yung isda. Bilis na kasi maluto yan, kaya hinuli ko na eh. Ayan. Ilalim natin. Saka natin guys, timplahan ng asin. Yan. Tapos guys, takpan natin para mamaya tuto na yan. Medyo sobra. Yan. So yun guys, ito na yung naluto namin. So, kakain na tayo. Yun, no? Ginamihan na namin yung gulay para malutin. Yan. Ano yung luto yan kaya? Okay. Lechamba. Buo talaga yun na yan. Ano? Di ba? Dito meron to. Meron ito ba? Wala sobrang sa bawa, no? Saan ba yun? Dadaan na? Naman, naman. Gusto talagang pang finisher. Hanggang sa bawa. Yan. Ganda. Okay, fire. So yun guys. Kain. Kain. Kana na. Bagay yun. Bang. Parang. Nagkaroon wala tubig. Yan. Challenge nga, challenge. Kain si Ramon. Boy tapang. Pinakamang kita. Naman kita ang hang. Mabuta pa. Isda. Kaya mo ba itong kainin? Mainit. Kamatis oh. Ang palinaw ng mata. Para hindi ka masaktan. Para makita yung halaga mo. Ay, wala naman ang... Real bro. Ito ang pitay. Pitay. Pati kamatis. Ungus na. Tumantang. Tuwal. Ayan guys, tama-tama yung panahali natin, alas 2. Oras naman? Tuto. Oras ng kalimutan, Jack.
Ika. Silangan. Talagang nagagat ng tarang. No? So, ang challenge, walang iinom ng tubig. Ay guys, nakalimutan namin kumuha ng tubig. Pwede mo papakaon, gada. Oh, gulay. Maganda sa buhay. Eh. Ayun guys, nagkamali lang ako kanina. Nagkamali lang ako kanina eh. Yung pala guys, pagluto pala, akala ko yung inuuna, yung ano, mantika, hindi pala eh. Sarili muna pala. Ano yung recipe ito? Naisip ko pa ito. May tubigin daw. Kaya yung guys, pag magluluto kayo, unahin muna yung sarili nyo. Bago yung iba. Bago yung iba. Masasaktan lang kayo. It's true! Straw. Tapos, Ruby do. Meron daw? Mga ba? Bakit pa nila pa naman? Ibang pa ka na. Ako rin. Ano ka tama ro? Kulot-kulot ko mo. Kahit di mo na kaya, Tuloy mo na laba. tuloy mo ang laban. Malay mo, sa katagalan eh, Maling ka rin niya. Bumalik. Bumalik ang pag-ibig. crash back naman please. Malay mo. Nakita niya na yung alaga mo. And guys, round 2. Bubu na lagi eh. Yan. Abara, pati batok na? Fish eh. Dadan-dadan. Hindi sa uryo. Ang kulang pa yung kanin na. Yes, Kanin. And guys, sa 10 pisong kanin pa. Tiripod pag nakaraon. Pangugas mo na ka. Okay, busog. Manalo, kahit wag ka na pumunta ng palengke. And guys, Kaso mo tambol ito. Glat. Doing mo gulay. Yan bok. guys, ito na naman ang buhay. Successful. Kaya guys, kulang kami sa tropa dito eh. Yung tropa namin, tinataguan kami. Ngayon lang mo ba? Thank you, Lord. Legit ko. Hando ano? Natimpuan ko ano. Kung kanya, may tropa talaga niya na ano, na sa una, nadamayan ka. Oh. Grabe naman na hukot. Yung bandang huli, Pero ano yung muna iiwan ka sa ere. Ay nga pala guys, ayun, tapos na. And may tira para sa ano, sa mga bantay, sa aso. Yung mga kasama natin ay sa gilid. Yan. Nagpapahinga, naghahanap na ng higaan. So yun guys, bago matapos yung video natin, konting shoutout lang sa mga tropang walang sawa sa mga suporta. Ayan. Yun, shoutouts kay
Baronski TV. So yan, shout out. Yan. Baronski TV. Saizon TV. Shout out pre. Yan. Kay Joseph Mergondon. Ayan, kay ano yan? Kay Joseph. Taga din kami yan. Shout out pre. Shout out kay, ayan, si tropa din. Walang ano din. Walang patos sa support sa akin to. So, si Ariel Loilo. Ayan. Shout out pre. Ayan, mayroon pa itong bagong tropa. Si Katiksay Jojo Padilla. Ayan, shout out sa iyo pare. Ayan. Additional shout out. Shout out sa boss ko, Boss Lester Estrado. Ayan, birthday na nakarang araw. So, shout out, Boss Lester Brutus Estrado. Ayun, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From the TV channel. Sa walang sawang sumusuporta sa mga tropa, relatives, mga kumpare, kumari, mga inaanak. So ayun guys, maraming salamat. God bless. See you sa mga susunod na videos. So ayun nga pala guys, may additional na shoutout tayo sa mga tropa. Yun, si Tamboy Christian Maestrado. Yan, lagi kang si pauwi. Kung namuwi ka na, baka nalagpas ka na sa Bisaya ka na kauwi. Sa dami mong paalam na uuwi ka. Ayun, shoutout sa'yo. Ayun nga pala guys, shoutout din pala sa Pilong Brothers. Ayan, shoutout sa mga tropa, sa mga Pilong Brothers, sa mga tropa. Ay, site. Tapos, meron pa ayun, shoutout pala sa kumpare ko si Paring Saik. Yan. Condolence pa rin sa pamilya. Yan. Mga kabisita rin sa inyo sa darating na mga panahon. So, yun guys, salamat!